Give si George. Yan, magandang tanghali po sa inyo lahat kakabsat. Kain na po tayo. Yan, inabraw na mushroom with dahon ng ampalaya. Very healthy. Give si George. Sarap ng ulam natin, no? Mushroom with dahon ng ampalaya. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na ibinigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo kakabsat. Sarap to. Lalo na yung sabaw niya. Talagang yummy licious kakabsat. Yan, ano pong ulam ninyo? Tapos sili. Panalo. Checkmate kakabsat. Yan, sabaw lang ng inabraw ang ilalagay natin. Kasi pag suka, lalong papait kapag suka yung sausawan natin. Oh, cheers! Diyos ko po, Rode. Gimas and George. Ay na. Oh. Mushroom. Cheers, kamsat. Pagka ganito yung mga ulam niyo kakabsat, pagka naluto na, kain na agad. Sarap. Grabe. Sopa. Grabe tong mushroom na to. Uong. Ina. Lord, maraming salamat po at nabusog na naman po ako dito sa binigay niyong blessings. Always ko pong pinag-pray ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen.